humanda? Number 2, ano ba ang aking evaluasyon sa parokya? Kulang pa ang paghihikayat sa mga tao na maging aktibong miyembro ng parokya. 3, ano ang inyong maipapayo sa parokya? Dapat pong magkaroon ng regular mass sa mga barangay. 4, ano ba ang inaasahan ng parokya sa amin? Maging aktibo ng buong puso at magipag-cooperate sa lahat ng mga aktibidades ng simbahan. 5, ano ba ang natatanging papel na aking gagampanan para matulungan ang aking parokya? Mahikayat ang mga tao na magsimba, makinig ng salita ng Diyos at matutong humawak ng rosaryo at magdasal.